Ito yung vitamins ko. Alam nyo ba to? Yan. Gamot yan sa high blood. Tingnan mo. Wow! Pusit! Oh my God. Sarap nito. Hello mga kawitik. Welcome back to my YouTube channel. Today's episode, magmumukbang tayo ng pusit. Okay? Watch this. In 3, 2, 1. Hello mga kawitik. Ito po yung pusit na niluto ko. Tsaka kanin. Tsaka tubig lang tayo. Try muna tayo. Witty ka na. Sarap. Yung mga nanonood nito, sana meron kayong pagkain para hindi kayo magutom. Kumusta naman kayo dyan sa Pilipinas? Sana ay mas mabuti yung kalagayan. Ingat lang kayo dyan kasi marami bang cases sa COVID. Kahit dito, marami pa. Kaya magpabaksin na kayo. Yung mga wala pang baksin dyan, magpabaksin na. Alam niyo mga kawitik, about sa vaccine na yan, talaga nakakatulong. Kasi
Dati, madali akong magkasakit. Ubo, sipon, nilagnat. Tapos may sinus pa ako. Yung sinus ko grabe. Parang walang gamot. Kasi kunting ano lang. Kunting nakakaamoy ako ng perfume. Talagang ano, inaatake ako. Nung baksin ako ng Sinopharm, at saka after 6 months, nagpabaksin din ako ng Pfizer. Kumbaga, dalawang tusok yung sa Sinopharm. At saka after 6 months, sa Pfizer naman, 2 tusok. Salamat sa Diyos na hindi ako nagkasakit. Walang ubo, sipon, lagnat, wala. Hanggang ngayon wala. Tsaka yung sinus ko nawala. Tsaka hindi na ako takot sa pag lumalabas. Mga hawak doon, hawak dito, wala. Hindi na ako takot. Every 14 days nagpapa-PCR ako. Wala naman, negative. Kaya, huwag kang matakot. Yung mga walang vaccine, huwag kang matakot. Mas mabuti, kung meron dyan sa Pinas na di ba Sinovac kayo? After 6 months, tanongin nyo yung City Health ninyo kung pwede bang magpa-shot ng Pfizer na naman. Kung pwede, pa-shot kayo. Yun ang sikreto. Pag mahina yung immune system niyo, yun ang sikreto. Ako, sa totoo lang, mahina talaga yung immune system ko dati. Daling magkasakit. Kailangan ko ng vitamins vitamin C. Dati. Ngayon, wala na. Kuha na lang. Ito na lang. Sa heart. Ayan. Ito na lang yung vitamins ko everyday. Yan. At saka ito. Ito rin. Ito yung vitamins ko. Alam nyo ba to? Yan. Gamot yan sa high blood. Pero madalang lang uminom nito. Ito, madalang lang. Kasi natatakot din ako pag sabi nila maintenance. Pag maintenance kasi talagang iniinom mo na yan lagi. Pero nakakatakot pag hindi mo na-miss mo ng isang araw na hindi ka makainom, baka delikado. Kaya pag pag masakit na yung batok, doon ko pa iinumin to. Yun. Tapos mga kawitik, hands up. So, until next time, kailangan mo mag-subscribe para hit the notification bell para pag may bago akong upload, makikita nyo agad, manonotify kayo, okay? Salamat, bye-bye!